Dam, pag palagi ka rin nagla-live. Perry Bike OTW, oh yes. Love, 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 guys. Maydan. Soviet Ninja BF. Hello, my love. How are you? Yes, how are you? Thank you so much for coming. Thanks, everyone. Tumitintin. Kumusta po? Atay, man siya. Oy, marunong man ni mag-Tagalog. Isus man siguro ko ani. Pahirapan ba ko ni mag-English? English pa ko diri no. English pa ko bunga-bunga. Hindi pa ko kabalo diri. English pa ko nimo. Nahirapan ako sa kalisod. But ngayon ka lang nag-live, mahal. Ginoo ko, Lord. I have no signal and I'm busy. John Paul, shout out anyway. Thank you so much for coming. Oo, may pasok kasi mga bata. Gani. Busy jud ka. Hi sa Lazar, ba't hindi ka nag-live? sabi ni John Paul. Dark Angel, hi love. How are you? How are you too? Thank you so much. Danny, hello. Thank you. I hide your more emojis there because YouTube already hide it. I don't know. I don't know why. To say goodbye, charot. Pwede ka man mag-live dam kahit may mga ginagawa ka. Maghugas ka ng plato, mag-live ka. Mag-live ka punta sa school. Maglaba ka, mag-live. Pwede. Basta makapag-update lang ba? Ayusin na ako pagputi kaya di na ni magplansa. Di na ako magplansya. Ayusin daw, hindi naman maayos. I miss you, mahal. My gosh. Jessie, where have you been? I miss you too. Kumusta ka naman dyan? Saan ka galing, Jessie? I love you, mahal. Ay, ka-sweet. I love you too. Chuchu. You like big or small? Ataya, oy. Sige. Hindi na ako magpaka-ipokrita. I like both. Okay lang na small. Galingan mo lang. Huwag lang pasok agad. Charot. Oo, okay lang gamay. Basta galingan lang sa pag-kemi-kemi, di ba? Wag lang yung gamay na nga, hindi ka pa marunong. Ay, naku, wag na. It's a wasted time, you know? Okay lang din dako. Dahan-dahanin mo lang. Kalahati lang. Atay. Sana all, may mahal te. Ewan ko ba dyan? Mahaling tawag sa akin, JC. Mahal ako ng mahal mo ha. Maging stick to one ka, mahal. Mahal ko kayong lahat, oy. Uy, just Lord. You like both po? Yes, I like both.